ni Attorney Bye. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 6 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kamian sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon na live Bicolandia. Ako man po sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indo kada ko Bicol Party List, ini mo ng programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes partner. Webes na partner. Yes, live na live po kitang nadadalan ngunya na pagkahapon. Dapat partner Webes na naka-smile ka na. Ay, Diyos ko, partner! Oh. Basta live kita mo niya na pagkahapon, mga ka-aksyon. Pwede ka mo mag-comment, as in magpaabot ka sa indong komento, reaksyon. Ta live mi man yan, babasahon at chance na. Gusto mong sabihon, pag nag-comment sinda ngunyan, mababasa ta naman live. Yes, partner. Kumbaga magayon ang interaction tata. Kung anong ang sasabihin ninda, madadangog man ninda tulos. Yes, yan tuyong Martes, as in Webes, live ka mong makakomento, live man mi yan, nababasahon na sa indong mga komento, as in Siyempre, reaksyon. live na live kita partner sa satuyang Facebook page kan Action Call Center at saka live man kita sa Radyo Oragon Legazpi, as in Radyo Oragon Birac Catanduanes. kaya masiram na hapon sa mga Bicolanong nakaantabay sa Radyo Oragon. Kumusta ka mo? Ano, nakapangudto na ka mo dyan? Ano na ang mga pusing nindo? Nagduduyan-duyan na? Yes, so mga nag-aabang man dyan tabi mga kaaksyon na manggana nin tablet as in cash prize abang sa nakamo as in padagos ang komento. May manggagana ning tablet? Saka Yes. cash prize mo niya? Oral daw yan, partner. Talaga naman, oo. Ngunya na pagkal daw dahil Webes ngunyan makakaresibi ang winner tanin 1,000 pesos. Nuwarin ka partner mapa-premium ng bisikleta. Panag-ura na partner. Kasa na sa ka, kuyan kasa na sa ka tablet. Siguro partner pag kita naging ano na, ang presidente kan Pilipinas. Aram mo, mahalaga ngunyan ang bisikleta, ta dapat makakuha kita. Pero tandaan mo maka-exercise. partner, you should remain on your Kay right ako, lane. partner, kung papapilion mo ako, kung an ipaparapol mo ngayon laptop or bisikleta,
Bisikleta, Daman pipiliyon ka sa ko. bisikleta. Pero tandaan mo, partner, Oo. tanganing day ka man makadanyar ning kapwa. Ano bagay ka? Slow moving, gilid ka sana. Sa bagay, alangan man na naglalaptop ka na sa tao kang tinampo. Duwa-duwa, ayan ano. Oo. Kaya mga ka-aksyon, so mga mauot manggana nin tablet strictly for student. Abang na kamo, pwede na kamo mag-comment, like our official Facebook page, mag-comment as in magtag ning tulong estudyante. Yan, duman sa manggagana nin tablet. Puro yan sa estudyante. Pero so gustong manggana nin cash, wara po dyan kay estudyante, maski ano ka mo, senior citizen, lalaki, daraga, sultiro. PWD, may trabaho o wara, pwedeng Pwede pwede. dyan, manggana ning cash. Kay puwan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Syempre, i-like man nindoan sa muyang episode gunyan, mag-comment, as in magtag nin mga Facebook friends. The more friends na itag, the more chance of winning. Yan, talagang magiging maugma, magiging pano nin sorpresa na naman ang sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. And syempre, dahil live kita partner ngunyan, live man kitang mag-uulay kan mga napapanahon ngunyan na igwa kita ning pandemya. Aram mo kung ano, partner. Kaya nga ni-live kita, gusto mong sabihin, bakong live mag-uulay kita? Ang tigsasabi ko, partner, sa mga napapanahon na mga issue, pag-uurulayan tangunyan. Kaya nga live kita. Yes. Live na Kaya live. pwede ka mo mga ka-action mag-comment. Ano ang sa indong reaksyon, komento, manungod sa nagpapadagos na community pantry. Community pantry? Uy, magayon na topic yan. Community pantry. Ikapante. Ay, Igwa kami kaya na programa. Duman yan. Mga abangan nindo. community panty. Duman yan sa kuya. Ano ba yan, partner? Saro yan sa mga essential na kaipuan. Nakulo na nagdunar sa kuya. Kuya na ito, kung pirang dusina na ito. Kung ikaw, partner, aputon ko, pabor ka sa community pantry o dae? Actually, pinasosyal man sa na kaya ang pangaran na community pantry. In reality, para piling kunya, program. Bakong piling program para relief distribution. Oo. Pero, so normal bagang pag-distribute kay ayuda relief, ang ginibo lang duman sa community pantry, ta nagibo kay display. area. Kumuha ka ng naayon sa iyong pangangailangan. Oo. Ano pa? Nata unisto daw gabus na nagkukuha duman na so pangangailangan sa nanina. Malaki no ang nga ni partner so sarong bilog na tray. Oo. Halimbawa ako, kung akong maduman, di may dara akong bayong. Kukunin ko yung pangangailangan ko. Halatado ka man partner na ika, masaud ka duman. Kukunin ko yung alimbawa, kung gulpi kang Puro agong. ka halimbawa, alat mo na. Halimbawa, gulpi kang agong. Kukuha ka ng pangangailangan ng number 1 Gulping mo. agong. Sa kabilang bayong naman, yung pangangailangan ng number 2 mo. Grabe yan, makukuha mo. Dahil partner, dapat yaon man giraray so Honesto ka talaga honesto. Na kung ano sana sa Ngunyan na pangangailangan napot ko sa imo. Gulpi pa daw ang honesto ngunya na mga panahon. Ikaw pa man giraray partner. Sinasabi yan, nata nagkakaigwa ng honesto buda dishonest. Nata, kasi igwang mga nagpapaarog. Pero ang importante partner, ano man maging honesto, bako ang importante magayon ang objeto kaining mga community pantry ini. Ako partner, pabor ako sa Kaya community lang, pantry. Kaya lang, nabarita ang gulping community pantry pinasarado. Yung Kan partner, mga LGU. kasi igwa kaya ng mga LGU, igwang mga nag-initiate ka ini, itong dai pigamantinir itong pag-obserbar nin social distancing. Tama. Pero Nabalgar ako- so yes. health protocol. Pero kung ako ang aputon mo partner, magayon ini ang community pantry. Masika itong panahon, dati nang ginigibang community pantry, mapapandemya man o ano man na panahon, yaon permi, di ba? Itong At saka, pagsasabing pagtarabangan. Ara mo partner, ining community pantry, iyan ang nagbubuhay kan ugali kan mga Pilipino na nagtatarabangan, nagdadaramayan sa lambang saro. Sabi nga ni Baga, kumuha ayon sa pangangailangan, magbigay ayon sa kakayahan. Garo man sa Yan. partner, magkaon ka base sa imong budget. Yalangan man na magkaong ganin day kang budget. Kaya mas problema ito partner. Kaya Pistingon mong magkaong ganday kang budget. sa inang ugpa mo partner. Oo. Pero mas magayon partner, mas naugma ko pag ang mga nasa community pantry, mga vegetable. Ang kagayonan kang community pantry, iba-iba no? May noodles, may Ayan. asin, may upo, patula, talong. Ayan. Iba-iba. Mas gusto ko O partner yan, puro ang araw pagulo. kaya na mga hali mismo sa backyard baga na talagang nutritious food. Kaysa duman sa mga processed food. O sa mga dilata, itong mga ano. Pero regardless Maski, of that, kasi Maski, nakakatabang. Basta ang importante, mapapakinabangan Oo. ka mga kababayan Kasi ta. sabi baga, laman din ng tiyan yan. Ya, kumusta palandig di partner sa probinsya kan Albay or sa Kabikulan? Sain pa ang aram mo ngunya na buhay ang mga community pantry? Sa 3rd District partner, mailing mo talaga na bako lang itong nagpupwesto sindarugan, may mobile community pantry. Aram mo itong mobile. Siyempre, pag sinabi mo mobile, moving. Igwa partner ng mga simpleng tao ang nagiging bukayan, bako politiko, ito talagang gusto lang ninda ihiras sa indang kayamanan sa indang mga kapwa. Auto,
Sa likod ka to partner, pag binuksan mo itong compartment, mailing mo, may Igwa mga ko kayo kaldero, nalibid, igwa ko kayo lugaw, igwa kong sampurado. kamilbid kayan, kapitana, taga-Legazpi, dara-dara sa likod kan auto, naglilibot sa paano ito ki mga kung ano-anong goods. Tingpapanao. Ayan. Tapos igwa kayo digdi sa barangay Peñaranda, may community pantry diyan Kansaro, ining barangay Victory. Igwa Ako diyan. partner, I have nothing against that that plan ninda. Ang kamautan kasi ninda, dumang kita sa brighter side, data magparaisipon itong mga negative side na politics or ano pa man. Dahil at saka, ang nangyari lang kang community pantry, medyo naraot lang sukamada kung minsan ta dahil na-involved duman sa ito, red tagging. Akra mo partner, ang mga tao, ang mentalidad kang tao, pag nailing ninda na ansarong tao magayon or naging progresibo an sa iyang plano, di dali kin mga negatibong aspeto. Kaya bagayan baga sabi ko, bakong kansarong aldaw may hapot ka, pigigibo ko man ngayon gabos na magpakabuti. Ayan. Pigigibo ko man ang gabos na maging maray na tawo. Nata daw ngayon may mga siring kayo ni, yung bagan, puon pa sa Biblia partner, yaon na bagayan. Basta ka maray, may mga durdimonyo man Ego talaga, partner. Pag may bida, may kontrabida. Oo, Kasi dahil man magayon ang sarong pelikula, pag mayo nagkukontra. Tapos ang iba dyan, kung minsan, nainggit. Ayan, sarap pa yan. Halimbawa, nag-community pantry ka, rinatakan ka, rinautan ka. Paano? Siya kuta na gusto niya man, kaya lang nainutan mo siya or dahil siyang kapasidad na Yan. gibuhon. Kumbaga, you cannot please everybody. Tama. Ang importante duman, malinig Pero, ang kalooban mo, partner, na gusto mo Dapat, kuta na magtabang. ang pag-iisip kan gabos, bako sa kung ano pa man ang grupong kinabibilangan mo, kung kisay ka pa man na pilato, ang isipon mo na lang, pirang tawo ang nakikinabang digdi sa magayon na Tama. kaisipan na ini na community pantry. Ego partner ng mga tao na piriut bagan pag-iisip na pag-iisip ninda makasupog nga sa nasyong Pilipinas na arog nangyakan kapag tios ngayaan na Pilipinas pero mas dakol man dirara ay nagpapasalamat. Nataman masupog kita na nagtitios ang Pilipinas na yun man talagang totoo. Oo. Yun man ang realidad. That's the reality. Oo. Pero ang importante, so obheto na makatabang yaon duman. Nabubuhay nga ni so ugali kan Pilipino na nagtatabang, nagdadamay sa Ano ang kapwa. term ka itong panahon? Barter system. Barter system. Nakikiribay. Oo. So this time, nananao, pero ang karibay ka to, pasasalamat. Pasasalamat. A simple thanks will do. Tama. At saka pigiling ko ang Pilipino pati matindi sa mga arog-arog. Basta may mag-community pantry, di may ma-community pantry duman, may ma-community pantry duman. Pero ano ang pinakamagayon ka to, partner? At least may magayon na impact. Kaya, okay lang na maging arog-arog. Basta para sa karahayan. Correct. Iyan mga ka-aksyon, naiiling tayo, yan, partner. Magayon baga ang nagiging kaluluwasan. Medyo kaipuhan lang talaga. Ipa-observe Ang naman hapot ko naman, garawan social partner. distancing. Ang hapot ko naman sa community pantry. Hanggang no arin ining mga community pantry. Ayan. In terms Kaya naman- daw tabi yan na sustiniran. In Ano terms magiging naman consistent kang- daw yan tabi, partner? In terms of sustainability, I guess, hanggat igwang nabubulnutan ang mga kababayan nga to, talagang matao. Habang igwa. Yan. Sa bagay, ang community pantry, ang pagtabang baga, depende or sigon sa kakayahan. Correct. Dahil ka man nagtatabang. pwedeng magpuwersa. Ang abo ko lang duman, partner, igwang mga certain group na sigaan pang solicit. Nata, magkakaigo ngayon kami ni community pantry. So nata ka pa masulisit, na dahil ka man kakayahan naman na, kung baga, magayon sa obheto mo. Kaya lang, ika mismo, sige kang pangagad. Aram mo, kung minsan, bako man paghagad ang napud kayan, partner, inistorya mo lang. Dahil partner, Halimbawa, igwang inistorya kayo ng mo. mga letter partner. Yan. Sa medyo, kuya Kaya naman nga ito. ni, kung baga- Arog sa kuya, may programa akong community pantry. Dahil man ako nag-agad, inistorya ko lang. Mga tugang, igwa akong programa nga rin. Community panty. Ngunyan, biglang may mga nagpadara. Tanaaraman, dahil man akong panty. Nata partner ta, iyan an sa imong programa. Dahil medyo naiiba. Maarog pa ko kayo na nanaong upo. Pero na dapat nanaong partner, bagas. nag-survey ka muna na digdi sa Bicol region, nagkaperang mga Nagsurvey na kababaihan, ako. antig susulot, iba man. Nagsurvey na ako, Ayan. partner. Kasi sa panahon ng pandemya, ang first priority kan mga ina, magbakal ng pagkaon, kan sa ilang pamilya. Nalilingawan so sa ilang Nalilingawan sa pangangaipo. pagbakal ng brand new ka ito. Sa titios na lang kung Tama, ano yaon. Aside Di bali, kayan, turtagip-tipo na, or medyo angarter, medyo garo na bacon. partner, aside pa kayan, maikonektar tatangon yan baga, papadagos ang pandemya. Ano ang masasabi mo, digdi partner? Kamu mga ka-action, pwede ka mo mag-react, pwede ka mo magpaabot kan sa indong komento. Ano ang masasabi nindo na ang gobyerno nag-hard or ang mga LGU, ang mga barangay, kinakaipuan na mag-hard partner ng contact tracers? Mag-hire ng contact tracer. Ay, haloy na dapat nilang ginibo yan. Natangon yan sana. Ang problema duman partner, may budget ba? Kaya ma-hire, siguro taba kaigwang budget. Pero paano? Dahil nga ning mga pagtaong pagkabuhay sa Putong pamilya. Halimbawa, ikaw mapatrabaho ka doon na kang budget.
Di man pwede. Siyempre, mabudget ka. Ang problema nga ni, igwa nga ni, ang pagkasabi ko nga ni, igwanin mga nagpo-propose. Dapat, before mag-propose ka yan, anapan mo na ng budget kung saan makalkal, makuha. Saka pero ang problema kay partner, medyo nalilibong na ako kan mga programa ngayon na contact tracing, kung ano-ano na sana, iba-iba ng variant, kung ano-ano, Indian variant, Nicaraguan variant, kung ano-ano. Mapagalo na ako para sa buto. Ang problema nga ni partner, igwanin mga establishmento di gobyerno na basta sa na mapasurat, ay man pigbabantayan kan gurja. Sinurat mo ba? Tama mong impormasyon. Arog Kansaro, sinurat ko naman ang pangaran ko. Ano? Remy Almugira Araneta Mindones. Pero lalaki ang luminaog na gwapo. Dahil man, sabi kang niya. Diba? Tapos ang nariparo ko pa, itong pang kumbaga. Ang sumpit. Yan mga piki man gayon ng iba kayan. Nagngangalas ako, 36.3 ako. Sunod-sunod sa ko 36.3, sunod-sunod 10 na kami 36.3. Parehas partner. Malay mo Ang man temperatura? talaga. Malay mo Dito man niya ako talaga. parehas ang video okay, nakaprograma na. Sa kuya ka, partner. Dun, 100%. Sa kuya ka partner magtubod. Oh. Paglaog ko sa sarong mall, siniring kita kani. Ang nagluwas 36.1. Ako giraray Zero pa daw. 36.1. Sunod pa 36.2. Sunod 0.3. Sa diri kong lawas iba-iba ang Pataas. temperature. Aba ka nagiinit ka naman. Hindi ka ta. Abang naghahaloy nagiinit ka na dayo do partner. Hindi man pwedeng mangyari ang partner. Ang mas maraot kung pira ito 31, 36. 36.1. Grabe naman, 31. 36.1. Ang paaditan mo kung pag-utrob ko sa imo 14.1 na sana. Mayo ka ng Gusto sabi yung init. naglilipot ka na. Malipot ka na. Malipot ka na. So ayan mga ka-action, kung kamuman kami. O yalat ko na, comment daw kamo duman sa mga nagdadangog. Sa inpan may community pantry ta maaraman ta lamang. May comment lamang pa. Igwa. May nagbimirong lamang sa tuya. Asan, basahon ta chan. And, Dahil daw sige ang istoryanta dig. Dahil makinagdadangog sa alam tuya. mo, tama basa kita ng comments. Sige. Ayan, ikaw talaga partner. Pasiguro ako ta. Shout out da. Ano pa ang sirbi na magpara-programa ka? Magpara-irestoryan ka? Kundi man ginagdadangog sa imo. Good day po, ma'am kamote. sir. Sana po sa programa nyo, matulungan po ako para sa pangangailangan. Salamat po. May number siya. Jocelyn Mendina. Okay, abang ka sana. Malay mo Sige, sa magana. basa. Sana mapili ako, Marilo Guerrilla. Guerrilla pala. Okay, good afternoon. Sige, say pa. Kim Tia Atenasio, sana ako po. Okay, abang sana. Maray na hapon po sa Indogabos. Nakulaon po ang pasasalamat ko kay Kong Saldico, Kong Pido Garbin, asin sa mga bilog na nagbubuo ka na ko, Bicol Portales. Mabuhay po kamo. Sabi Sana ni- dakol po kamong matabangan. Sabi Salamat. Arabaka Nessa. Yan. Shout out man kay Nico, Gian, Franco, Adilye. Yan. Bisado mo yan. Garo pamilyar ang pangaran na yun sa kuya. Nico, Gian, Carlo, Franco. Shout out man kay Shano Calieja. Bisado mo si Shano. Garo pamilyar man ang pangaran ka. Yan ang mga gwapong Garo, pirmi mga na sa tagahanga sabatan mo talaga yan. Mga tagahanga mo yan. Siyempre, dahil man na iba, dahil man pwedeng magsilensyo sana si Maki Balabis. Oho. Mga saradit and partner. Kira man ang nag-iiling sa tuya. Ilingan Watching, 630. 6,000. Mali man ang mo 6,000. Yung may sarap pang digit. 6,000. Maray na pagkahapon po sa Indogabos. Si Teddy! Alias Ryan. Ang kapinpin. Ayan, maray na Nasa ba to? pagkahapon. May mga puro pasa na pustik ang kamera. Yung partner, igwasin dang idodok yung niya na pagkahapon. kaya Padagos mga partner purpose ang na trabaho. pustigan camera. Marilu Giriba, maray na pagkahapon. Michael Lear, Granatina, Asuncion. Shout out! Shout out! Sana mapili ako, papitsa ako sa office. Pag napili, da siya partner, Mapapitsa mapapitsa siya. siya. Ayan. Sisay pa, Mark Reniel Caubas, good day po sa gabos ng mga nakantabay, maray na pagkahapon. Sa mga gwapo tang piloto, nakatutok man. Dahil iba, si Jojo, ano apelido nga ni Jojo? Francia, nakatutok. Si Kuya Edison, Gusto mong sabihin, Briones, nakatutok. Gusto mong sabihin, tinutukan ka na. Ika partner. Tinutukan ka na ni Jojo. Si Kuya Manuel, nakatutok man. Yan ang mga gwapo tang piloto partner. Kasi ang termino mong pigagamit, nakatutok si Jojo. Gusto mo sabihin, tinutukan ka ni Jojo. Tinutukan kitang duwa. Kitang duwa ang tinutukan. Ernie Formon, ako po, sabi niya. Piliin po ako. Ayan, sige, atyan, antabay ka sana. Tandem na tandem, pukulay nyo, Corazon Castillo. Partner, Ang kulay tabaga, day manari paro. Pomelo. Mangga. Ayan. Paras kita prutas, maasim ka, Bayabas. partner. Melon. Pakwan. Kulay green. Ano pa? Bayabas. Paano ka man? Bayabas man arong ka ng kulay? Madali na, Warang arong ka ng bayabas. madali nang maraot. Ano pa? Ha? Ako? Lubi-lubi. Sa gulay. Kalabasa. Natong! Oh my goodness gracious. Ang palaya.
May ampalaya man arugan. Kalabasa, arugan. Madali na ba nga malapa, permenting sasabi ko. Mga ka-aksyon, dyan sa nakamo, di ka mo magali. Tutok lang kamo at sanda ko lang pa kita pag-urulayan. Asin, syempre, may bisita kitang sexy, magayon. Asin, syempre, empleyado ni Kanako Bicol na makakatuwang ta sa pag-explikar tabi manungod sa napapaabot ng aktibidad and mas wedding duman sa Camarines Norte. Igbabasa ko sa script ay ninutan mo ako sa itatarama. Partner. Garo sa kuya dapat ito. Mga ka-aksyon, live na live, di ka mo magali. Babelta pa ang tabang. Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, makan na mahiling na. Kamo, kamo, salamat na naging kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan, itulan, para po maikot na we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang
naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Oh, day mo ko pag-agawan na sa kuya na ining papel, ininutan mo na ako subago. Ayo, partner. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Una ko inutan mo na naman ako. Sa imo yan, partner. Daw ayaw sa kuya yun na dapat na script. Sige, Mga partner. tugang, magkakaibanan ta. Ngunyan na pagkahapon, ang Media Relation Officer kan ako Bicol Party List. Siyempre pa, ang sexy magayon, dati po tabing mutya ng bugtong, Legazpo City, binibining salilosis. Uy, at saka, tuto ka mo, mag-abang ka mo ha, may manggagana nin tablet, may manggagana nin cash. Kaya comment ka mo. Maglag na kan sa inyong pangaran, address, saka number, tabad ka mo, ang maswerteng manggana mo Yes, niya. abang na ka mo ha, ngunyan pa sana pwede pa kamong maghabol, taochan. Ma-anunsyo kami na officially close iyan. O yan, partner, dakulon nag-comment Dakulon na nga naman. ni, dakulon ang kwan. Oh, Si basa. Mark Reniel Caubas, Marilo Giruela, si Mary Joy. Si Mary Joy nakasubaybay ni sa kusubago duman sarong unya niya naman digdim. Ibig Si sabihin Ernie kan, Puermon. partner, sunod ka kunain ka. Si Maria Melanie Hernane, si Carms Noarin Sabdaw Solano, si isa ini. Nababasa mo pa dahil na. Jacqueline Francisco, si Kim Atanasio, si Ninya Ril Mural, Flory Joy Bo, dakulon. Dakulong partner, sus puro please. Salamat po, sabi ni Yodge Mary. O naman si Michael Andrew E. Andrew. O ni partner, may oro alawid digdi o. Sana mapili po ako na maapudahan. Pantabang ko po kay mama sa mga gastosan, lalo na po nag-abot na subil sa tubig and kuryente. Hoping and praying po here. Sabi ni may Mark nagantabay Reniel sa tuya, Caubas. Tagaguwa Camarinesur. Ararayon. Si Asil Singson Uno. Sabi ni Ernie, sana Hormon. po, bako si Ernie. Nakulaw, alabaon partner, sana mapili po ako. Okay po, sige lang, antabay lang po kamo ha. Baka atsan kamo ang maswerte. Balik kita partner sa tuyang bisita, tabi Sige. ko para pahalata, bata nakapusing na oh. Oo, bata an Straight istorya. to na ang likod. An istorya ka subago 10 years na sindang magjuwa. Ayan. Sige. Ni may loves niya partner. Yan ang mga urulay behind Habang the of the air, ang pigurunan, digdi mga tugang, live-in, jowa, honeymoon. pagpapakasal. Paano partner? Antay matangon niya na paghahapon in relation sa pagpapakasal, mass Gusto kong sabihin, wedding. Itong chismisan off the record, Related. ay related sa magiging topic ta. Kaya mga ka-action sa mga nagpaplano dyan magpakasal sa Camarines Norte. Yaon may bit-bit na maray na. May nag-upload man sa cellphone May ko. maray na. Ang ulok ni Diras, iba? May nag-upload Iba sa ang cellphone dating. ko. Sa mga mapakasal tabi dyan, magpalista ka mo, anak po nindo si Ever Dires, si Dires Everlasting Love, Sally Luces. Maray na pagkahapon tabi sa imo, Sally. Ganon na isyo sa nay na tigapod siyang Sally. Okay. Paliwan mo muna sa imong mga fans. Okay, good afternoon po sa lahat ng sa gabos ng mga fans ko. May fans. May fans ka? May fans ba ako? Mga taga-subaybay Wala mo. ako si Baha. Mablang ka. Oy, pero... Sa masunod partner, dahil ka na yung guess. Imagine mo, mablang ka. Ginibo kang kakanin. Kakanin. Kaso bago Sa bagay ang pinagurula- kulay mo, mukha kang Correct. kakanin. Sige, tugot na lagod, Mukha tugot. kang kakanin na madali lang magpanos. Wala mo babawi ang taka-action sige. partner. Mga ka-action, balik kita kay Miss Sally. Ano ang bit Ay, mo alam mo maray na bago impormasyon? yan ang mga kasal-kasal, totoo itong pig-istorya mo na 10 years ka mong magjowa. Bakong napulutanan ka ngunyan. 10 Mas years ka magayon mo. mananggad na 10 years mo na Na magjowa magjowa bago bago ipakasal. Oo naman. Nataday pwedeng magjowa kayo ngayong hapon, bukas magpakasal kayo, hindi pwede yung ganon. Pwede din. Pwede. rin. Nasa desisyon na yan kang Oo, duwa. nasa Pero inyo yan. sa 10 years na magjowa ka mo, kasuri ka mo nag-honeymoon,
Siyempre, pagkakasal. Akala ko magjowa pa lang ka mo, naghahanin muna ka. Kada partner, dahil mo na pag-i-apply so strict ang parents yan? ko. So experience mo kay Miss Sally. Balik kita kay Miss Sally. Sige. Aha. Seryoso na. Seryoso Takadakon na. kitang mga nakantabay mo niya ng mga kababayan Ano yung nato. programa na pagkakaabalahan nindo ko niya, na pagkakasibutan pa nindo, na pagkaasikaso nindo? Yes, second na ito na mass wedding po ng Ako Bicol Party List. Sa Camarines Norte naman Sa po. Camarines Norte. Natapos pa lang po ang Ako Bicol Digdi po baga sa Legazpi come February 27. So ang Ako Bicol po nakaset na po by June 19. June 19. June 19 Ilang po. pares ang nagpareserba sa Camarines Norte? 20 couples po. 20 couples. Saan gagawin ang mass wedding? Sa ano po, St. John Baptist Paris Saint Church. John the Baptist. Ayun. Ano wala so di? Oo. Baka madagit ang kakansan Oo, sorry. Hindi ko kasi kabisado ang Knowing na simbahan, di ba? ika, ano ka, sa Okay ukang. po. Iyon na po. Ayan na po. O mo yan, duman ang kasal. Duman ang kasal, binibining sali. Sa inang reception, kasi ang naaraman ko baga, pag ang Ako Bicol nagkakaigwa ng mass wedding, sagot nindo sa pagpakasal, pati yata yung pakain. Yes, of course. 2-in-1 yan, partner. Pa-cake Full sa package. pagkasal, pati na paregalo sa kinasal, saan gagawin? Pati pa so iti-take home partner na bagas. Tagalogin natin kasi sa Camarines Ayun Norte nga, yung gagawin. Tagalog pala. Sa Tagalog Camarines pala Norte tayo. yung gagawin eh. Oo nga, sa bayan, sa probinsya ng Camarines Norte. Actually, bago po natin puntahan yung sa reception, unang-una po sa Pupunta lahat. tayo sa reception. Ulitin ko lang, Miss Sally, Tagalogin natin. Yung sabi mong actually, hindi yung Tagalog. Yung reception, hindi yung Tagalog. Oo nga, ano, Tagalog lang tayo. Tayo pala ay magtatagalog. Bago po ang lahat, Seryoso. nagkaroon po muna tayo ng screening. Screening. Hindi na naman yun. Ay, Hindi na oo naman nga yung pala, Tagalog. hindi naman Tagalog. Anong Tagalog ng screening mag-Taglish partner? na lang. ng- Screening, ano ba yung screening? Actually, partner, sa buhay natin ngayon, meron na talaga tayong mga termino. Pinaghalo talaga. Termino na mahirap itagalog Yeah. at ibicol. Opo. Kaya better, naiintindihan naman ng ating mga tagapakinig. Ibig sabihin, pwede natin paghaluan. Yeah, Pwede na yeah, kasi yeah. ang alpabetong Pilipino ngayon, may halo na pong English. Kung ganon. Kung Kung ganon. ganon man, magkagayon pa man. Sige, Na- ituloy mo na. Noong pagpunta po namin noong February doon po sa Camarines Norte, nagkaroon na po kami ng first screening para sa mga couple. Yung aming coordinator po na si Raymond Prado at yung aming district coordinator na si Miss Lizelle Rangasa, nagkaroon na po sila ng screening. Ngayon po, dapat sana doon lang po sa DAET kasi di ba alam nyo naman po ngayon na pandemic. At saka mas convenient po. Since ang gusto po nung ating provincial coordinator na lahat mapagbigyan ang buong probinsya ng Camarines Norte, lahat po ng bayan ng Camarines May Norte may representative. representative. Okay, mas maganda yun, partner. Opo. At saka ang maganda po dito kasi 'di ba ang aim kasi po ng Ako Bicol Party List makatipid yung mga couple, Akala ko makatipid yung ano. Makatipid. Ako Bicol. Ibig sabihin, Sa Ako- makakatipid yung makakatipid mga mga couple. couple. Sa tulong ng Hindi yung Ako Bicol. Hindi, makakatipid. hindi. Makakatipid po sila. Tapos, kasi ang ganito nangyari, yung mga municipal Yan, coordinator. Dires, sasali yung mga, yung nangyaring Hindi, mass alam mo, wedding. Dito yan, partner. Ganito, Sa gagawin ko na lang Legazpi. na simple. Kaya ginawa ng Ako Bicol na magkaroon ng mass wedding kasi napag-alaman nga ni Congressman Saldico, ng Ako Bicol Party List, ni Congressman Pido Garbin, na marami ngayong magsing-irog. Ang matagal nang magkasama. Matagal na nagsasama. Walang dahil basbas sa, ng, dahil sa kahirapan ng kahirapan. buhay, lalo na sa panahon ng pandemya, naisin man nilang magpakasal, gustuin man nilang magpakasal, sa kakulangan ng pinansyal na aspeto, Opo. nahihirapan na magpakasal. So ngayon, kung mayroong tabang sa edukasyon, tabang sa karayan, tabang sa kalamidad, ito tabang sa love life. So, Opo. para hindi na Para sa magastusan yung mga pamilya. gusto magpakasal, eto na ngayon yung sagot. Opo, yan na po ang sagot. Ipinapaliwanag ko lang po kasi marami po sa amin nagsisend ng messages na bakit kami hindi Hindi nakasama. kasama dyan. Ay, paano nga pala dyan mapasama sa mass wedding? Kaya gusto po namin sabihin po sa inyo na nagkaroon po kami ng screening. Pre-assessment. Opo, at least po at 5 years na nagsama. Diba? So nag-limit 5 muna kayo sa 5 years. Pataas. Kasi yun Okay. yung ipa-priority po Pero natin. dito dati, yung mga gusto lang talaga. Opo, kasi po yun, kumbaga, first, di ba? First, oo. So, hindi pa namin masyadong, kumbaga, para nga sa akin, ano yun,
ang gusto niya nga natin lahat. Lahat. Di Kaya ba, lang, di ba ganun ang gusto ni gusto naman Congressman talaga Saldi ni, lahat? ni na Congressman Saldico and Congressman Alfredo Pido Garbin na bakit magmamass wedding tayo? Ba't natin ililimit? Inilimit lang po kasi yung Pandemic. church maaano din po. Oo. Ang So, gusto ng simbahan, ilimit because of Ilimit. health protocol. Opo, yun po. Pero kung ang masusunod lang po, yung mga congressman natin, gusto lahat talaga ng, gustong magpakasal nung araw na yun, Oo, ipapakasal. lahat na makasubmit ng Opo. requirements na hindi dumating doon sa final date, Opo. i-accommodate. So ngayon, all set na po kami sa Camarines Norte. Magkakaroon na po kami ng prenup sa May 15. Kami po ay tutungo ng Camarines Norte. Imagine mo, partner, may prenup. Parang Opo. yung nagpapakasal lang na Ibig talagang... sabihin, ayun nga ang pagkakaiba may ng prenup mass na wedding na nangyayari. inisponsoran ng Ako Bicol. Hindi siya yung basta lang kakasal, Oo. kundi sinusunod talaga yung ginagawa ng mga Oo. kinakasal. Kung maalala mo nga, partner, isang ninang dyan nagsalita, sabi baga this is the first time na nag-attend ako ng isang mass wedding na iba ang dating. Parang Tapos, isa-isa pa rin siya na nga pala, kinakasal. Binibining Although Sali. isahan. Ang ninong dyan, si Kong Saldi at Kong Pido pa rin. Opo, sila pa din po ang mga ninong. Maswerte itong mga couple na to kasi Congressman Oo. Alfredo Garbin, Congressman Saldico ang ninong. Ang ninong. Oo. Oo. At yung theme po natin sa Camarines Norte, since po June 19, ay kasama pa po yun sa Pinyasan Festival. Yun po ay Pista Sanayan. Ibig mong sabihin, isa sa mga activity nung Pistahan Festival, Pistahan, tama? Opo, fiesta. Fiestahan Festival, itong mass wedding na Pinyasan. Pinyasan siya. Pinyasan. Tapos gagawin po yung reception sa Bantayog Monument ni Rizal. Ayos Doon po tayo. Napag-isipan talaga ng Opo, mabuti. kinonceptualize na po namin kasi di ba second na po ito. Yung una natin parang bala fairy tale. So talagang yung fantasy ng isang bride na tupad na makakasal talaga siya na in grande. So ngayon dahil po sa Pinyasan Festival, inayon natin na magkaroon po ng parang Pista Sanayan. Pagkatapos po ng wedding nila sa church, magpapalit po sila ng damit ng mga nakapatadyong, mga nakabarot saya. Exciting! Opo. Tapos ang mag-host, siyempre, naka-Filipiniana, yung mga staff, mga ganun. So, talagang mararamdaman natin yung talagang yung sinaunang Filipiniana. panahon. Opo, yun yung gagawin, yun ang concept ng kasalan. Okay. After ng kasalan, ano ang ibibigay sa mga couples? Sigurado na po yung idadalhin na lang pangsaing nila araw-araw. Diba, partner? May regalo na. May regalo na. Yun na po yung nakasigurado na po doon. At yung iba pa pong ibibigay, yun po ay depende sa ating mga boss kung ano po yung dadalhin nila. Yung Kasi mga magiging ninang, yun pa din. sila na po ang magpo-provide ng ninang nila. Basta ang Pwede- ninong, si Kong Si Saldi. Congressman At Saldico Kong and Pido. Kong Pido. Kong Pido, Opo, ayun. yun na po yun. Yan, misali, pangalawa na probinsya na gaganapan o gagawin Gagawin, opo. ng mass Mass wedding. wedding. Ano ang susunod na probinsya? Yun po at pinag-iisipan po natin kung etong isusunod na is dito uli. Pero for approval pa yan kasi baka dumugin tayo, maraming nanonood. Kasi ang balak po namin na Ibalong Festival, kung mapayagan po tayo ng local government. Papakostumin nyo ng parang si mga baltog Oo, sa yan. kwartong ang ikakasal. Mga Ibalong Oryol. yung Oryol, yung mga ganon. Pag-iisipan ng maigi. wag lang si Tambalos-los partner. Wag lang yun. Tapos, Maganda yung partner. Sapagkat Pag during the mass wedding, ang costume mo si Tambaluslos, darami ang bride mo. mas partner. May mga magpipresenta. Ako pa, willing ako maging number 2, number 3. Masabi si Number Father, hindi pa nga oras ngayon ng honeymoon. Day, matakot. Nakalabas na. Bako lang. Oh. Ang problema, kung pati si Padel madungkul. Alam ba? Nari. basta ang natin, susunod po yung sa Kasanggayahan Festival. Ah. By October. May kausap pala tayo, partner. Isasabayin nyo na pala. Sali. Ibig mong sabihin, yung mga mass wedding, isasabay na sa mga festival. Opo, kasi Magiging part na ng mga activity. maganda kasi po na ganon. Kasi Tama, para tama. may concept po Concept. talaga. Para ma-feel po talaga nila na kakaiba ang wedding ko. Matindi talaga ang Ako Bicol partner. Ibang klase talaga. klase. Oh, libre na yung prenup. Prenup. Opo. Yung babayaran simbahan. Sa simbahan, wala na. sa reception. Reception. Yung palitson. Ang ninong. Yung mga pigahanda sa kasalan, igado. Tahada. Tahada. Pork chop.
May pork chop sa kasalan. Sige, request ko yan, partner. Sige. Kung na-attendiran na kinasalan, ba? may pork chop. Magkaroon ng inihaw na Dahil talong. Igado, minudo. Dinuguan. Yan, dinuguan. Paborito Pag mo. bispiras. Dinuguan. Pag-bispiras. Paborito Ayan ang ni mga, Miss Salin. sagot pa yan ng Ako Bicol. Okay, Pero, Pero, tapos, pati na At sa saka, regalo. partner, may idea lang po kayo kasi pinapapractice ko na yung mga couple ng kanilang entrada, yung sayaw, Oo. na yung Pantumina. pantumina, magpapantumina sila. Tapos sasayaw sila sa Paano nga banig. nagsutugtog kang matumina? Mga ganon. Magsasayaw sila. Tapos yung merong banig, sasayaw sila sa banig. Pwedeng masampulan mo kaming pantumina? Araw ka practice mo? Pwede Sample ka. lang. Sample. Sample lang po, Hindi tabi, mo po ako Miss Sally. marunong sumayaw. Paano mo ngayon? Pakantahin mo na lang ako. Oh, Walang sige, kanta, pasayawin. partner. Kanta. Abo mo ki pantumina, abo mong baile, pakantaon daak. Paano mo ngayon pinapainsayo ng pantumina na hindi ka pala marunong? Hindi, pinadalahan ko na po sila ng link na ito ang gagayahin niyo. Talagang ibang ano nga yung partner ka. Paano Alam mo, yun, ikaw diba? mismo ang nagpapainsayo. Kanta na lang. Sige, kanta. Pagkakataon mo ini para sumikat. Mga kaaksyon, tutok po ka mo kay Miss Sally Lusas ka na ko Bicol. Kakantaan ka mo ngunyan. Oh, kanta. Sige, sample. Miss Sally. Sample. Natatawa tuloy ako. Sige, Sige, ano sample sa lang. Rumbanggi Tagalog? Sige, sige. Sige, Tagalog. Sige. Sige ha, pagbibigyan ko kayo. Pasensya na po Sige. Sige na nga to. Yeah. Sige, tama ka na. Sige. Sige. Isang gabi Duwa kami, sa higaan, tulo kami. nakarinig ako Nagaba ang bungog. katri. ng tawag ng aking mahal. My loves, Halikaling, musna, halikaling, urulian na. halikaling, at tayo ay mag-loving-loving. Patindi Saro talaga. duwa ko luyukso. Hindi pa katapos! Ay, hindi pa. May kadugtong pa, partner. Sige. May kadugtong yan. Ang sagot ko naman, ayoko loves, ayoko loves. Sige. Ang hirap maglihi, ang hirap magbuntis, ayoko loves. Iba talaga ang dating. Ang sagot naman ni my loves, sige na ling, pagbigyan mo, isa Natugod na na. lang. Araw ko si Sayan. Araw ko si Sayan Ling. Yun ang Si My Labs. Ah. Ano ito partner na sinabi mo? Sige na ling. Tatindugo na. Oh, yan. Mga kaaksyon. Oh, yan. Pag-wrap up, Sisay ma-wrap up. Yan mga kaaksyon nailing nindo. Dako lang talaga matibay magtaram si Miss Sally Luces. Talagang Matibay pa magkanta. Matibay pa magkanta. Sige na Ling. May tanang nga Ling. Basa kita. Sa mga nakatutok mo niyan, sana mapili po ako. Ligaw City Albay, Marilo, Guerrilla. Laka, nariparo ko lang, kan magkanta si Binibining Sally, nagbawas yung viewers. Kaya nga ni partner, pero... Nagali so iba. 3,500. Sige. Kun mo ribo so nawara. Sige. Michael Andrew, marina pagkahapon. Sagpon Albay, Legazpi City, sana po mapili din po ako. Malaking tulong na po ito sa akin. Grade 5 po ako, need ko po talaga. Please sana, manalo po ako ng tablet. Para sa aking pag-aaral po, di po kasi mabilhan ng papa ko. Kulang na kulang po ang kita ni papa. Please. Hashtag. Hashtag Action Ko Online TV. Hashtag Saldiko. Hashtag Pinong Garbin. May lima siyang tinag. Action Ko Online TV. Hashtag. Sige. Grabe ang power. Correct. Hashtag. Uni pa. Vanessa Silencio Diaz. Sana mapili man po ako sa 5,000. Yan, nagdadangog yan. Nagdadangog yan sa Radyo Oragon. Dakulaon Si po Vanessa natabang Silencio sa kuya para po pandagdag puhunan at pagpa-check up sa mata ko. Dakulaon na salamat po. Nagtag siya ng tulo. Di may tulo siyang entry partner. Sana papili po ako para sa pag-aaral ko po. Wala siyang tinag. Comment lang. Sino nagsabi? Si Kim Tia Atanasio. Ayan. Dakulong pa partner. Please lang po. Ernie Formon. Yan. Dakulong talaga ang nagko-comment. Mga tugang,
Dahil mo ko inutan, ha? Ako. Ika, sige. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana ng tablet, may manggagana ng cash, kaya comment pa kamo kan sa inyong pangalan, address, and sa inyong telepono. Una ko address as in signature. Sa pagbabalik, kang Tabang Ora mismo! Live! Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Dahil naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Bicol. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo live! Live na live partner. O nailing ninyo ng mga ka-aksyon. Dakulong kami kayo ni. Mga maabot sa milyon. Mga ka-aksyon, nailing po nindo yung inian sa Dakol buyang. talaga ini. Yeah. Yan ang patunay Tapos na po ini dakol may pa mga laog silyado pa ini po ang mga ipapanao ni Congressman Saldi sa Dahil mga lang linaog nagsusunod digdi sa ibabaw kan lamis sa tamayro ng partner ko baka magkahurulog. tapos baka matambunan kita partner. Tama. Dahil na mailingan sa tuyang kagayunan na sing Maray kung mga 6-footer kita. Ayan, tama. Mga ulpok kita eh. Oh. Di ba? Inanaling. Tibay pa lang talaga si Sani. Correct. Pagkanta. Di mo pa nadawag May magkanta? bagong version yun eh. Yeah. Pero kunyang ko sana nadangog Sa diring ito. lyrics na ito, partner. Kunyang ko lang nadangog itong Siba Analing. Asan ka madadagitan? Kaya kung ako sa imo, diretso kaluwas ulit tulos. Dahil kang kiling-kiling sa kay auto andar Tulos, babay na, babay na. Mga ka-aksyon, Oy! may nanggana tulos mo niyan, partner. Nin? Tablet. Brand new tablet. Ayan, partner. Ini sarong estudyante, nagsunod kan mechanics, nag-like. Taga sain? Nag-like siya, partner. As in, syempre, Nag-tag? nag-comment.
nagtag, tapos inilag niya kung saan siya nag-eskwela, asin kung nata kay puhan niya manggana nin tablet. Taga sa ini partner. Ini partner, taga Buhatan. Buhatan. Aram mo kung saan ang Buhatan. Buhatan Santo Domingo o Buhatan Rapu-Rapu? Buhatan. Okay. Danica Balaoro partner, taga Buhatan. Sige, basahon mo. Ano ang naging message niya? Ang naging message ng mga ka-aksyon, ini is, dapat talaga mag-like, mag-follow, mag-subscribe kan official YouTube channel. Sa madaling sabi, talagang ang nanggagana digdi, sunag-sunod duman sa proseso na dapat Mechanics gibuhon. partner, mechanics. Dapat daiduman sa mga nababanggit mi ang naumit, tanganing maging fair kita sa mga nagsurunod. Sige, basa! Ang sabi ni Miss Danica Balaoro, good day po sir ma'am. Ako tabi, si Danica Balaoro, taga-Buhatan po ako. Ay alip ako sa sarong tios na pamilya. Ako po ay sarong aki ki IP. Pag sinabi mong IP partner, indigenous people. Taon mo daw partner kay Kuyan, tawan mo ki pud kay emosyon ang pagbasa. Sige. Bako lang sugaro ka nagbabasa ki Dagiton partner. garo ka nagbabasa ki tabloid. Yan, basa. Sa kadakulan, tabloid talaga di. Sige po. Basa. Good day po, sir ma'am. Ako tabi, si Danica Balaoro, taga-Buhatan po ako. Okay ka na kayan? Sige. Okay. Ali po ako sa sarong tios na pamilya. Ako po ay sarong aki ki IP. Ako po ay naghahagad kitabang para po matauan kan sa indong programang pigpapaunlad nindo sa sirig ko pong estudyante. Ako po ay grade 11 student. Ang sa kong ama ay member man po kan PWD para sira lang po ang sa kuyang ama. Wala pong trabaho ang sa kuyang ina. Muya ko lang po, mapili man po nindo ako, tadakulao na pong tabang sako kapag napili ako. Digdi, tasaro man po akong estudyante, hangad ko man po na mapili ako. Salamat. Ayan. Yun. So, yan si Taga Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay. Danica Balaoro. Anong Danica partner? Iyo pala. Danica. Danica siya. Ang pangalan niya sa Facebook kaya partner, binaliktad niya. Asinad. Ano? Asinad. Kaya kababasa mo lang na Danica tapos kontra ka na. Asinad partner ang pangalan niya sa Asinad Facebook. Balauro. Pero partner, Gusto sabihin, ang apelyido ka ini, kung binaliktad niya so Asinad, Oro Alba. dahil kung bako dahil niya, di ang apelyido ka ini, Oro Alaba. Oro Alab. Oro Alaba. Ay, wala man Oro pala. Alab. Asinad, Oro Alab. Yan. Si Danica Balaoro kan Buhatan, Santo Domingo, Albay. Congratulations! Unan sa imong tablet. Saro lang ha? Saro lang. Saro lang. Tama na. Paano yan makukuha ni Danica? At saan mismo, Danica, may makontak sa imong staff kan Action Call Center. Tanganing maaraman mo kung paanoan sa imong pag-claim. Kan sa imong Brand new tablet. Congratulations, Danica. Congratulations. Sana magamit mo ining maray base duman sa imong mensahe talagang kaipuhan. Kaipuhan na kaipuhan. So tama ito partner, ang mga nanggagana partner, so talagang May pangangaipon. Mga estudyante. Yan, okay? Para duman sa gustong manggana kang tablet, pakiutro mo ang mechanics. Okay, tanganing manggana man kamo sa mga nakadalan dyan, nag-aabang, tanganing manggana man kamo ning brand new tablet, iyo po ini, kailangan nyong i-like ang aming official Facebook page, Action Cost Center. Ayan, naiiling po nindo yan po ang samuyang official Facebook page. Mag-comment sa aming episode, live episode today. Mag-comment kung bakit kinakailangan kayong manalo ng brand new tablet. And dapat nandyan yung pangalan, eskwelahan, at kung anong grade level po kayo. At magtag ng 3 kapwa estudyante. Alright, maliwanag at malinaw ang iyong Paliwanag. explikasyon, partner. Ngunyan, kung may nanggana kang tablet, mga tugang, ladies and gentlemen, mga kababayan na Bicolano, natural! May manggagana man in cash! Ngunyan na pagkahapon sa programang Tabang Ora mismo, live na live! Dahil ngunyan, Aldowning Webes, Sanribo mo! 1,000 pesos! 1,000! Sino kaya ang Sa aga, maswerte? sa aga, 5,000. Biyernes na sa Biyernes. Ngunyan 1,000. So mga nagbalik ang Monday hanggang ngunyan, kabali pa partner sa Friday. Sa Sabado. Ika na sana. So ngunyan 1,000 pesos. 1,000 pesos. Aalamin natin kung sino ang mananalo ng 1,000 pesos. Ayan. Today. And of course, our comments are officially closed.
pwede pa man sila mag-comment-kulir. Dahil naka-intra duman. Ganyan, aldaw. Tapos syempre, mapili na kita. So, pipili yung tanan manggagana base duman sa mga nag-comment na linaag na sa laga ng mga Yes, pangaran. yes. Uni pa, may nagko-comment pa, partner. Nakulo pa. Sana po mapili ako. Sige lang, sana po mapili din ako na mabigyan ng tablet kasi di po ako kami makabili ng tablet. Alright, sige. Nakulon, partner, na nagdadala. Kira. 4,403. Yan. Okay, kunin na natin yung listahan ng mga pangalan. Mga kabarangay. Nawagas. Nawagas talaga, partner. Nadagusan. Sana. Namunpon. Namunpon. Akin na. Nadagusan. Akin na. Dahil yan, sa kanak... Nadagusan. Nawagas. Mga baton kaya mga ka-action, sa kadakulan, kan mga nag-comment tabi, namunpon si partner. Oh, yan na. Igwa pa. Igwa pa. Madali lang. Nadagusan. Op. Ano partner, tigigibo mo dyan? Igwa pa. Pero doon, taga-irak man kayo ni para makasabay. Oh, yan na. Nadagusan. Ay, igwa pang saro. Papa. Ang partner ko kay Rakman, nagdirigaya na. Naubos ko na ha. Ayun na, yan. Uy, sa sunod daw, bumakal naman ka mong araw kayo. Sa mga gayon-gayon man lamang. Partner. Woo! Yan! Dahil sa nagdadakol kaya partner, nagagabat na papano. Napapabili kita. Dapat araw kayo Tararararan. Partner, catch! Woo! Dahil mo na pag-apuon lugod. Paita na logo. Logo! Logo na, op! Matibay Kayon mo, kayon mo. Matibay yun ka maglogo, partner. Up! Ay, pabunot na kayo. Pabunot, tabi. Ay, dapat sumasayaw ka habang bago ka bubunot. Music, please! Music! Ang bubunot, si Bilibining Sally. Sige. Dapat nagbabayle, nagbabayle. Woo! Alam, yan. Dadan, sayaw. Yan. Sige, alam ko na. Sige. Patagali po. Harap ka sa kamera. Harap sa kamera. Sige, salap, sayaw. salap. Yan. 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 Yan na. Nailing mo. Bunot. Okay. Ang maswerteng nanggana nasa kamot ni Miss Sally Luces. Yan. Isay daw ini maswerteng nanggarang ine. Partner, tuloan pangaran niya. Pati ding tukawang kutara gilid na. Ang pangaran niya, partner, may M. May M. M&M. Sige na, ang nanggana, ladies and gentlemen, mga kababayan na Bicolano. Dahil iba kundi si... Tan-tadadan! Marie Chris! Jacob Itchiguyen. Pakarayang pag-pronounce mo kapilido. Marie Chris Jacob Itchiguyen. Ayan, congratulations! Numero 0938 870 8432. 8432. Ayan, smart. Tadadan! Sige, may load ka. May load. Okay. Yan. Ayan. Nagre-ring na. Si Marie Chris. Nasilensyo ka, partner. Napagal ka? Depig dadang ko. Okay. Kala ko napagal ka, partner. Igabangan ko eh. Hello? Woo! Hello? Hello? Si Adi. Jesus. Si Kwan tabi ade. Si Kwan mag-ade, si Joshua, si Padimo. Hello? Si Joshua tabi ito, tapos si Liman tabi, Anma Salvador kan Bicolanja. Hello? Hello? Okay ka lang po, ate? Si Marie Chris tabi ade. Opo. Nagaunong ka tabi, Marie Chris nga na. Sa trabaho po. Unong trabaho mo? Sa hotel po. Sa hotel? Nagaunong ka dyan sa hotel! Nagaunong ka dyan sa hotel? Po? Nagaanong ka dyan? Ako po ang nagkano sa housekeeping. Sa? Housekeeping? Sa housekeeping! Pag sinabi mong housekeeping, ika dyan so nagalinig kan mga kwarto? Opo, tapos yung bedsheet. Bedsheet! Sisayan mga binbin mo nag-check-in dyan. Nailing mo tabi dyan si Mr. Seram? Hello? Marie Chris? Dahil na ako maano ta. Marie Chris? Seryosoon si Marie Chris? Manggurano ang short time dyan. Ano lang po to?
Mura lang. Gurano po, gurano. Gurano, pinaka-barato, Gurano. Gurano? 1K po. 1K? Garumalo ng pag-short time ito, partner. Gurano nga ng... Sa inyo na hotel na yan? Sa inang lugar? Ha? Di lang po sa Daraga. Sa Sa Daraga. Daraga. Oo, Sige. nag-uyon si partner na 1K ang short time sa Daraga. Mahalon man ang 1,000 pesos na short time. Dumana sa sa mabatag. Marie Chris! Marie Chris! Marie Chris! Po. Oh. Bistado mo kami. Sa boses lang po. Sa boses Alimbawa, lang. o ini, kisay na busi siya de. Dahil ka nabusisan, Baka partner. sabihin mo kitid bailo niya de. Marie Chris! Ako, nabibistaduhan mo ang boses ko, tabi? Dahil pa. Ara mo partner, kaya dahil niya binbidan mo sista. Dahil pa mo kita naka-check in dyan. Ayun, tama. Pero binbin mo si Mr. Siram o si Miss Ma Salvador kan Bicol. Nadadako ko na po siya. Si Mr. Siram, nadadako po sa radyo. Pero nailing mo nag-check in dyan. Pero ara mo Marie Chris, tama ka ba? Nadadangog mo ako sa radyo. Ang marauton kung madangog mo ako sa kaldero. Tama yan. Tama yan. Sa radyo. Marie Chris. Po. Ikatabi si Miss Marie Chris Jacob Ichigoyen. Opo. Tagasain. Banyag po sa Banyag. Daraga Albay. Nanggana katabi sa Action Co Center, digdi sa Tabang Ora mismo. Nag-comment ka? Opo. Nanggana ka, Nin! Kaldiro! 1,000 pesos! Ayan, congratulations! Ano tabi ang tig-comment mo tabi? Miss Marie Chris. Ugmahon siya partner, daw siya tagkikiti. Marie Chris! Nanggana ka din sang ribo! Thank you. Ayan, napapaimbi na siya partner. Congratulations! Padagos lang sa imong pagbalit sa aga, may chance ka pang manggana. Paano makuha ni Marie Chris yan eh? Marie Chris, mag-alat ka sa nanin na apod. Aangalan ka? Aangalan ka. Aangalan ka gilayon? Taod-taod? Tanganing Kan mga ipangod ta dide sa Action Co Center. Kung paano mo maklaim? Diretso. Kung paano mo makuha, yan din ginanaan mo na sang ribo. Makoko. Makoko. Diba? Congratulations, Miss Marie Chris Jacob Echegoyen. Nanggana ka ng 1,000 pesos. Nasabutan mo? Salamat po. Okay. Okay. Congratulations. Congratulations. Bye-bye for now. Anong masasabi mo, Marie Chris? Salamat po sa action ko tapos sa radyo Siram. Uy! Dahil ka bali. Dahil ka bali, digdan mo ang radyo Siram, ha? Action Co Center, Buda, si Congressman Saldico. Yan na baga, sasabi ko sa inyo, Yan talaga, partner. Ah, Nakalibre ka na naman kang pa-premium mo. Sige. Ayan, congratulations, Miss Marie Chris. Bye. Talaga, partner, ha? Ay. Ayan, mga ka-action, ano, partner? Nawara ka naman sa sayo mo. Salamat sa radyo Siram. Maski sa TV baga nangyayari. Ayan, nangyayari Nanggana talaga naman yan. sa ibong na-channeling na Ayan. mabanggit sa ibong. Congratulations sa liwat, Miss Marie Chris Ichigoyen. So, duman sa mga gusto man manggana nin cash, ano ang dapat gibohon? Sa mga mauwat manggana ng cash, Monday to Thursday po, 1,000 pesos sa mga nag-like, nag-comment, asin nag-tag kan sa indang mga Facebook friends. Okay, nakaipuhan nindo na mag-iling kan sa muyang official Facebook page kan Action Co Center. Mag-iling ka mo kan sa muyang episode gunyan. Siring man sa mga masunod pang aldaw, tanganin ka mo makabalis sa muyang raffle. Siyempre, pag Friday, 5,000 pesos na tumataginting. Yan, mga tugang mga kabarangay, araw kan kasimple ang mechanics sigun sa paliwanag ni partner kung paano mangganan in cash. Digdi po sa Tabang Ora mismo, handog mula sa puso ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Ayan. Siyempre sa mga student man na nagmamaot mangganan in brand new tablet
All you have to do, utruhon ko po, you have to like our official Facebook page, mag-comment kung tanot kag ginakaipuhan nindong manggana, and syempre dapat din nito paglingawan ang pangaran kan sa indong eskwelahan, asin ang sa indong contact numbers, tanganing pag napili ka mo, automatic ka mong aapodan. And syempre, mag-tag ning tulong Facebook friends. Nakulon pa kayo kaya intra lang kamo mga kabarangay. Asin, dyan ang mga ka-aksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngayon na Pasalamatan pagkahapon. talang partner ang mga nagdadangog sa Radyo Uragon. Siyempre, salamat sa mga parantabay mi sa Radyo Uragon na Legazpi, Asin, Biracat, Anduanes. And mga nakasubaybay sa Facebook Live. Yes. And igwaman kita partner, igwaman po kami ng official YouTube channel. Yan, subaybayan nindo ito. Yan. Dapat naman magiling man sinda. Pwede sinda mag-subscribe din. Tama. So saro na naman po mga tugang na maugma, masiram na pagkahapon ang naging pagiribanan ta digdi sa programang Tabang Ora mismo. Angos muna, partner. Kami ni partner, mapaaram nata, may ariglaron pa kami. Ayan. Nakadamay ako sa mga And pag-ariglar. syempre, I would like to thank my official makeup artist, Sige. Miss Russell. Salamat Thank you so kay Miss much. Russell. Yes. Ah. Diyan ang mga ka-aksyon, nagtatapusan sa muyang programa ngunyan na pagkahapon, magiriban liwat kita sa aga. Parehas na oras, asin parehas na programa. Dili lang sa Tabang Ora mismo, kami ang sendong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, Ken Bicolandia. Ako man tabi, Mr. Siram, amuyande, Mr. Siram Can Bicol, Joshua Martinez Jr. Salamat, God bless Bicolandia. Maraming salamat, asin mabuhay.